Sanay mo. Andito pa na ako mga. Butterfly! Breaststroke. Breaststroke. Ako breaststroke. Bigay ko magbalyahan ko. 2, 1. No arms. Go arms. Okay, talo na si... Tontuwa, bay. Ayun ko na to. Teka lang. Okay. Wala akong nipples eh. Ako wala akong nipple. Tingin? Ha? 3, 2, 1, go. Sabi chocolate, hindi tissue. Oh, panalo ah. Ay, sanay dumapa. Top pala yun, bay. Go. Sanay mo. sanay kumanyan na. Ako, butterfly. Butterfly! Breaststroke. Breaststroke. Ako breaststroke. Dog style. Ay. Aray ko. Ayan na. Ay, sinasadya mong bagalan tang to. Sanay kumagat. Ah. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.